Yaka, ni Sophia din. Nagulat sa gawas. O, tignan nyo. Hello! Ayan na yung mga kids. Naraan mo ko ano. Binisaya. Yung sa pool at saka sa ano. Hindi ko pa nilinis talaga. Kasi nga kaya na tawag ko. Morning mga loves! It's Friday again. Lalabas kami ni Sophia. Sophia, pupunta kami sa kanyang logopodist. Magsa-step lang kami kasi maganda yung weather. Medyo gipis lang ming tatlo ay. Si Bana din may sip-on. Si Sophia din may sip-on. Ako din may sip-on. Siguro sa ano to, sa aircon. Tapos electric fan sa baba. Tapos sa labas, no, na-chat. Sa labas, mainit. And then, talaga ang sakit ng ulo ko. Kaya matagal ako hindi nakapag-vlog. Listen. Mama's talking. You have to wait. No. So, aalis kami. And then, babalitan ko kayo mamaya kasi may bisita kami ni Sophia. Say bye-bye. Bye-bye. Na kami, kukunin namin yung playmate ni Sophia. Andyan sila nakatira. Wait na lang kami dito sa labas. Nag-hike kami. Oy. Ayan. Yeah? You have to wait here. You miss coming. Okay? Yes na? Yaka, ni Sophia din. Nagulat sa gawas. O, tignan nyo. Excited yung aming baby. Loves, dumating na kami. Dito na mga bisita namin. Ayan o. Ayan. Hello. Ayan na yung mga kids. Yeah. Huy, mga unta. Naramang bisita. Vlogger po siya, pero ngit-ngit kaysa saan nagtalikod. Vlogger po siya, pero ano yung channel mo? Rose Toston. O, ilagay namin dito yung link, ya? Mga unsa mi. Let's eat. Naraan mo ko ano. Binisaya. Mga Bisaya. Say hi, babies. Hi. Mimi, say hi. Kaya nang agi pang gutom. Pwede sad ko mag-live sa ako. Tanawagan na sila. Oh, among mga anakis. Oh, wow. Wow. Oh, wow. Sis, ay. Wow. Look at here. Look here. Look, anak. Say hi. Mimi, look here. Hi. Hi. Hug, baby. Hug na, hug. Hug na. Hug, baby. Hug, anak. Give you me hug. What na? Hug. Hala, mga maldita, oh. Uy, hug. Hug na. You see, baby will hug you. Sige na. Nabisim, nagkaon. Egna, na stasyon. Hello, mga loves. After ko silang hinatid namin ni Sophia, ano tawag nito? Natulog kami kaagad. Ano pala, gumawa pala ako ng appointment para sa corona test again. Kasi sobrang grabe luha at saka yung sneezing ko hindi talaga mawala. Tapos, in-schedule ko na din si Sophia kasi meron din naman siyang sipon para ma-examine na din, no? Whenever no kami hindi, baka si Sophia positive. So, chinek ko na para walang problema. Tapos ngayon, nakagising na ako. Ngayon ko lang, ano tawag nito? Ano na ngayon? 6:30. Ngayon ka lang nilinis sa likod. Yung lamesa na kinainan namin. Pero yung sa pool at saka sa ano, hindi ko pa nilinis talaga. Kasi kaya ang katawan ko. Si Bana din, hindi mo na pwede utusan kasi ganun din pakiramdam niya. Hindi ko alam kung saan namin to nakuha. So, hindi ako papasok bukas. Schedule para ako corona test tomorrow. Kami, Sophia. 8:30. 8:45. So, tatawag ako bukas sa work. Hindi ako papasok. Kasi sobrang bigat ng ulo. Kaya pa few days talagang parang
Headache ko ba? Pero ngayon, nagka-headache ako. Oh, di ba? Headache ako. So, isang symptom din yun. So, para ma-check kami. So far naman, maganda yung, yung meet up ni Sophia at saka ni Yumi. Kaso lang, palagi silang naglalis ba? Kasi yung isa, only child, and Sophia din only child. So, mga Maldita, Bisaya. Pag Bisaya pala, no, mag-uban. Pabunggahay silang dalawa. May yung isa, og, this is mine. Ano si Sophia, this is mine. Na. So, palaging nagrumble. Siguro mga 2 seconds na kaibigan sila. Maya naman, away na naman, iyak ka namin. Kaya hindi ako nakapag-vlog din kasi panay luha ako kanina. And, pero ang layo namin na, andito ako sa kabila, siya din sa kabila. Pero to make it, safer, sana negative din. Sophia, tulog. Dito kami sa sala. Dito kami sa sala matutulog ngayon. Kasi mas cooler siya. Yung aircon, hindi ko pa inon. Kasi lalo atang grabe yung problema namin sa sa ilong. Si Bana doon sa taas, nagmamas na si Bana. Nag-isolate na siya kaagad-agad. Kapiskat ng ulo ko talaga. Kaya pala, iba yung pakiramdam ko nung mga nakaraang araw. Magkakaroon pala ako ng yung parang flu. Flu lang to, diba? Parang flu. Inom muna ako ng tubig. Kailangan more water. Pero so far, tuwang-tuwa kami. Nagpa-vlog din yun si Rose. Kaso lang, hindi pa daw siya, hindi siya nag-vlog kanina kasi yung camera niya, wala pa, hindi pa ready. So, next time. Pero nag-start na siya ngayon. Magaling siyang mag-bake. Pwede kayong mag-order sa kanya. Yan yung hobby niya sa ngayon. Pumanak mga loves. Medyo ngit-ngit na dito kasi pinatay ko yung mga ilaw ba. Oh my God. I think i-end ko na tong vlog mga loves kasi sobrang iba pa din pakiramdam ko. Balitaan ko kayo bukas kung anong mangyayari sa anong resulta din kay Bana. So, thank you sa inyong lahat sa panonood. Thank you si Sophia andun sa sala. Natuloy. Okay, good night. The next day. Good morning! Dada, skip that, dada. Good morning! May mga sakit kami. Absent ako sa work today. First day ko ng absent. Katapos lang nung namin. Corona test. Kami ni Sophia kasi si Dada tapos na. Very si Sophia kasi sa ilong na daw para yung 3 years old. Isang ilong lang. So, hindi siya umiyak. Lahat ng mga bata doon nagsisigawan. Pero si Sophia, hindi talaga stroke. Akala ko kasi dito lang. Inano na yung ilong niya. So, antay lang kami ng... I didn't make her cry. Antay lang namin yung... Yeah, come out. Result. Yes. Come here, yeah. Sinawa na siya, oh. Naglalaro doon. Come here. Pero yung ribbon niya, ribbon pa din. So, tumawag na ako sa trabaho. Grabe talaga. Bigat ng pakiramdam ko. Kagabi init kagabi. Yung mata ko napikot na, oh. Sige, baka na-over ako sa na-over sa yung bang na-stress ko ng birthday ni Sophia, ganon. Baka kasama na yun ba, nabugat siguro ko. First time na ganito yung na feel ko. So, ibang-iba na yung yung test center dito sa amin kasi maglalakad na, may mga cabin na. Dati, sasakyan ganun, ikot ka. Ngayon, hindi na. Makita mo lang ko. Teka lang. Those noodles. Prawn cracker, oh. So, patry namin si Sophia kumain ng kiwi. Pati na din ako. The best fruit you can get. Best fruit you can have. Because it has virtually all, everything. Come here now. Try the kiwi. Come try. Sleepy little bugger.
Sophia. Can I have a try? Hey. Keep Mama. Just put it in your mouth and find out. Like you do with everything else. That's not bad. Yeah. No. Oh, Mama, more. No. Nak, you can eat this one. No. It's okay. It's sweet. It's sweet, anak. No. It's like strawberry and grapes. Huh? Count the kiwi kaya. Get the other one. We need some. Mama. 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 Yeah. No way. What no? I am doing. A few moments later. We now enjoying this famous tea, great and glorious. Gagawa lang ako ng noodles, payless, kasi walang Lucky Me chicken. Dalawa, kasi si Bana din. And then, yung ating prawn crackers, kasi para kay Sophia din. Baka gusto niya. May makain-kain. This year, my 95th birthday, and for the second year, because of the pandemic, the parades chocolates within the Scout Parade in Central London. Dada yung cupcakes. Ayan, this one. It's nice, ah. It's nicely made. Very nice. Thank you again kay Rose at saka kay Yumi. Yes, Mama too. Which one? This. Presentation is nice. Nice. Mga unta. Ano kaya siya tam is very nice. Very nice kayo. Oh, nice kay pagkahimo. Perfect. It's all in the taste. Mm-hmm. There's a lot of cream. Yeah, but you don't feel like it. Yum yum. Help them. Because it's heavy.